Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening. I just came home from walking today. Today is Tuesday. Kagagaling ko lang nag-exercise kunuhay si Manang, kay nitambok na. At pagdating sa bahay, merong package na dumating. Sige, tingnan natin together. Tingnan natin guys. Gikuan na ni nako, gi-disinfect na nako, gi-sprayhan na nako before nako gi-touch. Charot. Before gi-touch. Ano kaya ito? Para daw ito sa akin. Hala, parang bag. Ako'y ginoo. Hala. Meron silang meron silang pa-thank you. Ano kaya ito? Itong dalaga ko ba? Pa-surprise pa. Ano to? Ang liit. It's a makeup purse. It's just a makeup bag. Ayan, buksan natin. Excited ako kasi hindi ko to alam. Siya ang nag-order online para daw sa akin. Hala? Ano to? Yan guys, oh. Guess. Parang wallet. Para siyang wallet. Agoy! Alam niya na kailangan ako ng maliit na wallet. Kasi yung wallet ko ngayon ay malaki, ganyan kalaki ba. So, ayoy, wallet talaga siya. Guess wallet. Yehe, may wallet na ako na maliit. Hala, ang ganda. Ayay! Ang ganda. Oo. Guys, diba? Ang ganda. Pink, may pink na color. Ayan sa loob. Merong mga compartments para sa mga pesos dyan. Sa mga pesos. Sa mga coins, meron sa coins dito, merong pang coins, coins, pang driver's license dito, at saka mga card. O diba? Ito ang gusto kong size. Kaya nagtanong siya. Sabi ko, gusto kong maliit na wallet kasi yung wallet ko ngayon ay malaki. Ganito kalaki. Ayan guys, diba cute siya? Tingnan nyo. Oh, ang liit, ang cute. Ang cute niya. So nice. Oh, binili talaga niya. Ayan yung niya. Box niya. Okay. Dito natin ilagay. Wala, meron pa. Meron pang sulod. What? May sulod pa yung bag dito. Ano kaya ito? Mabigat. Ang cute. Ayan guys. Wow! Convertible pouch. Hala. Hala, what a nice surprise. Hala ko, ang cute naman. Uy! Hala, ang cute niya, guys. Oh my goodness. Ang cute. Hala. Ito talaga yung dalaga ko ba? Alam talaga niya kung anong gusto ko. Very generous talaga itong yung anak kong babae. Spoiled kay ko niya when it's birthday, Mother's Day, o Christmas Day. Bigyan talaga ako ng mga magagandang mga gift. Kaya nagtatanong yan kung anong gusto ko.
malayo pa yung birthday or Christmas, magtatanong yan. Wala, ang ganda. Gusto ko to, guys. Ang girly-girly naman. Uy, gusto ko to. Wala. Ayan, guys. Oh, dalawang pouch siya. Ma-convert siya. Kung gusto mo, ito lang yung dalhin mo, pwede siya. Ito lang. Pero dalawang compartment, dalawang bag ba? Oh, sorry guys, hindi ako marunong mag-unboxing. Ayan, oh, convertible siya. Wala, ang ganda. Wala, ang ganda, guys. Di, atong kuhaon yung mga plastic. Wala, uy. Salamat, anak, hat. Salamat kaayo. Makahilak man putaan ni, uy. Kasi, ano talaga, pinakinggan niya talaga ako kung anong gusto ko. Pinakinggan talaga. Nakaka-touch naman. Wala, uy. Ito yung ano niya, oh. Good quality talaga yung band. Yung ano niya ba? Ano ba yan? Kanang, ang ngalan na ni ba? Oh, good quality. Wala, uy. At meron pa ito, guys. Oh. Ang ganda, oh. Kasi girly na girly. Gusto ko yung girly na girly. Wala, convertible daw siya. Oh. Ayan, wala, ang ganda naman ito. Uy, gold po ito. Yung ito, gold. Yung dito, gold. At saka yung dito, gold po. Tsaka merong ano, maganda talaga yung ano, good quality talaga yung ano niya. So, yung ngalan ani. Anong tawag nito? Na ano na ako, oy, kasi I'm so grateful talaga sa daughter ko talaga. Ano ito? Oh, ganyan to. Gusto kong ganito. Oh my goodness. Wala. Oh, dalawa silang compartment. Oh. Itong maliit sa front. Merong ganito. Wala. Uy, oh my goodness. Ayan, oh. At ito ang loob niya. Yung maliit na pouch, yung itong maliit. Ito ang ano niya. Yung ano niya ba, loob. Ayan. Pwede, kung ito lang gusto mong dalhin, pwede. Diba? Pwede. Ito naman yung malalaki. Ang ganda talaga niya, guys. Pasensya na po, ha. Hindi ito maganda na pagka-unboxing. Hello. Ay, ito yung mga tinae. Mga tinae. Hello, guys. Kanindot, oh. Ang laki. Ang laki. Diba? Mukhang maliit siya, pero ang laki sa loob, oh. Marami pang malagay doon sa loob, oh. At saka meron siyang zipper dito. May zip siya dito. Ayan. At malalim din. Ayan. At meron ding mga ano dito. Wala, naglisod na ko. Dito, oh. Ito, nakita niyo guys, ito. Mga compartment. Ayan. Ayan, lo, ang laki niya, oh. Ang laki niya. At meron din siyang ano, guess dito. Gold. Ayan. Ang laki. Ang gusto ko to. Ang ganda naman yan. Separate ito. Yeah, kung gusto mo, ito lang. Hulang. Uy, ang ganda naman ito. Uy. Very nice talaga. Na I'm so grateful talaga sa anak ko kasi alam niya talaga kung ano ang gusto sa mama niya. Charot. Diba, ang ganda, no? Guess ang brand. Very good quality talaga, guys. Grabe. Maganda talaga siya. Ayan ang lubot niya. Ang lubot. Ayan. So, ayan siya. Ang pangalan nito ay ano, Mocha ang color. Multi mini handbag. Kasi, pwede mong isa ang gusto mong gamitin. Kung dalawa, pwede rin. Multi siya. Multi mini bag. Ano, ang girly talaga niya ay. Grabe. Grabe. Gusto ko talaga ito. Makasya ba yung wallet dito?
Tingnan natin. Makasya ba? Makasya dito sa malaki na bag. Oh, kasya. Agoy! Kasya siya. Nakasya yung wallet ko. Wala, ang ganda naman eh. Yan. Yan. Dito, cellphone dito. Thank you guys sa pag-watch sa aking unboxing. Ito po yung gift sa aking anak na babae. At better late than never kasi na-delay siya sa delivery kasi 'di ba pandemic. Okay na kasi happy si mama. Thank you guys sa pag-watch. And thank you for everyone who's making my birthday very special. Thank you so much. And this is it. Pansit. Tapos na tayong mag-unboxing. Salamat guys. And hope to see you on my next unboxing. Bye-bye. Have a good day. Have a good night. Take care. God bless. Bye-bye.